Nais ko rin sasakupan. Muling pamanalig ko sa dating hanap. Ako kung dahil niya po, ang sinigan, yung 2001. Kung dahil po rin alin, paganda nyo na. Dapat na yung makukuha nyo. Lihat. Tara, tara. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Ini yang kilala. Ya Happy. Happy. Isipan ka.
Babayan, pwede pa naman sa